magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, meron tayo dito flying fish. Ayan. Kung tawagin dito po sa amin iliw. Ayan, malalaki po yung iliw na yan. Kalahin nyo yung 4 na piraso 1 kilo. Ayan. Dadaing po natin yan. Siyempre, tanggalan muna natin ng kaliskis. Ngayon, yung daing natin na to, hindi na natin ibibilad. Ayan, fresh lang siya. Ang kailangan lang natin gawin dito, ibababad lang natin sa suka, sa bawang, paminta, tsaka asin. Yan lang yung gagawin natin dyan. Kasi nga nabili natin to ng umaga. Ngayon, iulam natin ng tanghali. Ngayon, babad lang natin ng konting oras, syempre. At murang-mura po na ulam. Yan. Simple pero masarap. Ayan po yung ating daing na iliw. Ayan. Masarap to na partner sa gulay. Ayan. May gulay tayong laing kanina. May nagbigay. Maraming salamat po. Ayan. Hugasan lang muna natin yan. Siyempre, tatanggalin natin tugo. Pagkatapos nating hugasan, papatuloyin lang natin. Kung meron tayong strainer dyan, yan, gamitin natin yan. Para medyo matuyo at makatulo yung kanyang tubig. Yan. Tapos, pagkatapos, yan, hiwain natin. Kasi malalaki to. Yung akin, pagtatatloin ko. Yan. Nagalan natin ang puntot. Ganun pa rin. Pagtatatloin natin to. Saka, ilipat natin sa lalagyanan na may takip. Yan. Tayo natin dyan. Saka lalagyan natin ng mga sangkap. Alright. Kunti-kunti yung sangkap, kaya murang-mura lang. Meron kang 100 pesos, may ulam ka na. Diba? Ayan, meron tayong bawang dyan. Siyempre. Durugin lang natin yan. Ganyan. Diba? At tapos, siyempre, ihalo na natin doon sa ating binababad. Nilagyan na natin ng paminta yung kanina. Alright? Siyempre, yung isusunod na lang natin ay asin. Tsaka yung ating suka. Ayan, sa 1 kilo, isang pouch lang yung ginamit ko dyan. Saktong-sakto lang yan. Pakita mo yung napaka-asin. Diba? Nakikita nyo naman. Ang ganda at ang bango. At napakasarap din pag naluto. Susunod, matapos natin ibabad ng ilang oras, yan. Paano lang natin? Daanin lang natin sa harina. Yan. All-purpose po yan. Yan, diba? Saka natin ipirito. Diba? Napakasarap. Alright. Yan na yung ating pananghalian. Diba? Napakasarap. Tapos may gulay ka dyan. Solve na solve tayo dyan. Diba? Ngayon, yan. Medyo hindi natin napansin na hindi pa pala siya masyadong brown. Pero walang problema yan. Babalik na rin ulit natin yan. Yeah. Pag nakita nyo ganyan na yung itsura niya, goods na yan. So, ano pa? Hanguin na natin yan. Kasi masusunog na yan. Ganyan na ganyan yung tamang kulay ng natin pagpipirito. Diba? So, hanggang dito na lang po. Simpleng-simpleng ulam pero napakasarap. Sa susunod po ulit na ating mga lulutuin. Maraming salamat po.